Hello guys, part 3 ng isa guys na my video and please subscribe, like and share my channel. This is Eric of the BU City, Tabados. So please subscribe, like and share. Welcome to my traditional hilot with healing. Part 3 ng isa guys.
Mura yan tadi sakit ilihog ya ba? Hmm? Mura yan tadi sakit kaya ilihog. Ano? Sige, dinili yun. Pagtarog ka ba sakit kayo? Gusto lang eh. Dugay-dugay na po tiya. Ano? Okay. Eh, pagbasag hapon dito eh. Pag-igo na kayo na tuli. Uy, Ibang mo na, lumapas mo ka na. Ang tagpusugan na. Sus naman. Hindi ko may lang babae ba? Hindi ko may lang babae. Kulay. May mo ba? Hindi ka tumboy. Dili ba yan? Babae yun. Buhay ko. Ano ba yung tumboy yun? Ay. O palit ako itlog gaya mong tulo. Matupo ato. Magkano kung kag-unsak? Yara. Tulo lang. Adunga lang. Ngayon ko gusto ko. Adunga lang ka itlog. Ayaw ko gusto ko. Ang uwaak Na duha. Tulo ha. Ah.
Alas 4. Sa kauras. Ha? Kung isa kauras sa inyo. Tubig ko kumuman. Kaya. Pero kung tuloy-ulit, ito yun, oy, kay kung tuloy lang nga, maglutay ka tuloy sa buwan, wala ba ayo? Sa? Kung sulapit sa buwan ba, na magpapahilog dito, Niya. wala ba ayo? Kay kurang, hindi ko lang daw alala. Sa pick-up ra. No? Pantay ka sa kamot. Ang gilid, no? Dugay na, may lutay niya. 19. 2019. Pero nagilot ko na sugod sa Riyadh. Wala pa na alalis na babae nga nakuot ang bukong. Na ay na, pabusilingan na po. Pabusilingan na po. Dugay na. Dugay na po ito yan. Okay. Rain. Kumuha ka? Oh, singko. Sa kagamay.